Oo, nag-ablisag orange ko. Hindi lagi ako na boss. Ikaw naghiwag lang mas amaw. Hiwa na guys. Orange. Ay, ato-hatos ka maaw, ato-hatos ka maaw eh. Yabo na, yabo. How to process. Ikaw na ni boss. Ikaw lang bro. Roy, petiro. Isago na, tanan ba na iba separate lang ba ikakuan. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Padagat is real. Sama ko dito ay pinaka-famous sa Ilaya. What's up guys? Tawag. Kataligsik ko na. So ngayon guys, natuloy yung plano namin magpapadagat. Kahit hindi pa. Kahit bigla ang plano lang to. Kagabi lang to yung plano namin. Kamusta naman to yung kachat-chat? Barbs nga si Kuan Barbs. Kachat-chat mo si Kuan ba? Gisame wa. Kisa ganas wala mo mag-chat to? Wala na. Ano yung wala mo? Pero ganas kato nag-chat ni Kuan Barb. Ni Shaira wa. Wala na to? Wala na siya? Wala na to. Di, ingon ka. Sige pa mag-chat to. Mag-beat up pa maganin mo diris kon pa. Dapit. Kini. Maro. Isip natin siya. Ay! Kalistig ka kamay. Ay, Andre, nakatangad ko lang dito. Manginginas kami ha. Bangga rin. Kira ka mabangga. Basta din mga Kapiraso. Montage. Kalayat. Lah, namdi. Lagot sa mo dire. Video mi. Video rin. Para sana. Project? Yeah. Yan guys, nandito na kami sa Kalibunan no. Naglalakaw na kami no. Tapos nagkuhan na kami, nagdadala na kami ng kuan, ng mga ingredients, ng mga Nagkaanuhan na kasi, kaya naano ako. Hindi ko na maano yung naano eh. Ikaw ba yan, Nancy? Dalawin ko ng dagat ko. Pakat ba? Late na kag-ihaw. Pagkita itong tinig na. Ba't nako ba? Nagkabugno naman yung feelings para sa kuha. Ano yun dyan paglimpyo bro? Ano mo? Yakan yung mga bukog-bukog. Ang kanang bukog ba yan yung gilabay kay sabon pa na iguli. Let's go. Anong tanong isda mo? Kilawan? Makilaw, man tayo isda boss. Kilaw, ginang bangos ga. Kilaw. Taong iguan, giti bulbul kay subok. Lakas ng ambon mga boss. Sinilas ang taran. Ay, limpyo ko man na. Paano nagitama kong kalabungan? Sabi. So, may din ang nalamos eh. Sumpang pasumpit. Lamos na itong kaguan mo. Tulit na ta. Patay na words. Lamos eh. Lamos pa sila. Idulito sila mas boss. Mara balik irap sa lumpia ba? Rapper may kuha nga ni. Syempre mga boss, may dala kaming suka dito. Ayun. Ang sarap ng kilawin namin ngayon mga boss.
Umulan ngayong gabi ba? Umulan ngayong gabi. Bayro ka eh. Buhay kaliwat kusinero yung buwan bay. Gagaw na bay. Grabe yun sa kapag ito sa kuno ni. Oo, nag-abli sa orange ko. Hindi lagi ako wala po. Orange. Man ay. Ikaw naghiwag lamas amaw. Hiwa na guys. Orange. Kamot eh. Orange ah. Ay, ato-hatos ka mao, ato-hatos ka mao eh. Yabo na, yabo. How to process. Ikaw na ni boss. Ikaw lang birds. Roy, petiro. Oh. Dim na soy. Ako bisa. Hawaran re be. Saban tekan re. Si Andre patag lahaw si Andre. Puro na nagabliw ka lang kon orange. Din ay pagkaon ba. Nga na bulls. Mapuno na bulls. Ayaw sa. Pugi ka. Awa bulls. Awas. Ade ko makangan ni puno. Relax na dia si. Di ko ni. Ayan. Isa ko na tanan ba na iba isiparit lang ba ikakuan. Ilalahi ba? Gamayo sa sigat tayo. Yung sirapit oy. Pang silyo. Ang kantak ko ba ihatag lang ng Andre ba palahiya sa kaon ba. Nabubo na gatay. Ayop ka. Ang asin bulls gamay kayo. Do ka circle na diyo ta masigon. Sa ginadari. Do ka circle na. Usala ka mo, usala ka mo. Ay, naaram din ay. Naaram din na day. Na daw na. Tunulo si kanon gabi. Hindi, nyaon. Ara na mo sa. Kasi kanon gabi ba. Ari butang kanon to siya. Guys. Ngam na. Kinsa na ko dapat agay. Atay. Okay mo? Sige pa ni Andre. Kub. Kuwang asin. Apa mo siya? Sipo. Apeng bagkuko na. Ay, tawa kayo. Bante ka. Dami kuko ba? Ampas ko pa. Tingnan, kung ganito na wa. Tubig gani. Kung tubig din. Dagat lang yan. Namaliga mo lamas niya. Ha? Ang matindahan na eh. Ayan. Ayan naman. Video TikTok. Muka. Uwan ka food trip ni. Busak ni siya. Nag-aral ka kami man. Uwan na mo. Unos ba? Inato uno sa gabi ba? Matugdong ka rin ba no? Patay. Takdan daw ka block ka. Tawagan siya dito man sa uwan lang wala katilat ba no? Dalan ta dito sa wall shoulder. Lamas na dito. Sila nagtindero. Kaon di. Ibong nga nga nagsilir. Da. Ang lalo ka nun. Urut jadi siya ba no? Luwas ka hangat. Okay pa ni? Maluwag mahalin no. Pamahalin. Nagsilir. Kapuwa. Wow. Ito winner Rus. John Beef. Ano yung suka? Hey! Basang-basa na kami sa ulan. And dala namin yung basura namin. Siyempre di tayo magtira ng basura dito sa dagat mga boss no.
para nakatulong naman tayo dito sa ano natin, sa environment natin dito. Anong sabi niyo dito, may syukoy? Si Sulukoy. May nakitang syukoy dun sa ano eh. Si Sulukoy dito eh. Masarap ang lahat. Di ba may syukoy dito no? Ano sabi niya may syukoy dito? Yung nakita syukoy ba? Nasaan? Nawala. Nawala. So ayan, pauwi na kami eh. Woo! Let's go! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.